Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers himself and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bareta Aksyon, asin informasyon, sari-sari, halo-halong bareta na napapanahon, aksyon na dapat inuton, asin mga informasyon na pwedeng pakinabangan kan mga namamanwaan. Bareta Aksyon, asin informasyon, ngunyan sa Indo ng madadango kada Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng paghahapon, digdi sana sa Indong pinagkakatiwalaan na istasyon, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Kaiba ang sa Indong lingkod, Elma de Lima Gaspe. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa laban. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago, patayan at paggagancho, maayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi turobo. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, tumahok at magpasya. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay, Diyos marahay na aga po ay hapon po sa inyo na ba, gabos na tagapaghinanyo kan programang Bareta Aksyon asin Informasyon. Laban, Laila, Medyo mauran-uran po kaya medyo atrasado pa talagang patakbo natin dahil talagang mahal nasun po ang kalye. So, ingat-ingat po kita mga driver, ingat-ingat po dahil mahirap na. Ay sa hirap ng buhay ngayon, nahirapan na nga tayo, baka magka-aberya pa. Ay sa tuyang mga, ang sa tuya pong mga pinagkakakitaan ngayon. Kaya ingat-ingat lang po. Ingat-ingat kita, gabos. Lalo na uwian na po. Ano na tayo.
mauran-uran po sa pinagalingan po sa San Agustin po tagit-tagiti lang. Pagabot po diyan sa San Nicolas, ayan po, talagang medyo delikado na po ang kalye. Mahal na na maray ang kalye diyan. Kaya so ingat-ingat po kita. But anyway, Diyos warrior, Diyos marhay na hapon po, Sendo Gabos. Kaya na naman po kita sa sarong oras, Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng pagkahapon sa programang Barita Action as in Informasyon. At sa kuya po makakaibanan sa technical side, nandyan po si Sir Jimson Toriano Oco. Hanap ko siya man po dyan sa information si Aldrin Orlanda. And of course, siya man po duman siya transmitter si Sir Sir Felix Lagrimas na pirmi nakahandaan sa kuyang merienda every Sunday po. Takot na takot po siya na magutom ako. At siyempre ang kanyang Anghel de la Guardia duman, mayo pong iba kong diyang machong ay macho na si Jimmy Guanzon. At ngayon, ako man po sendong nga perming kaibanan, Lunes hasta Biyernes, alas 5 hasta alas 6 ng pagkabanggi. Ang sendo pong regular host ng programang ini, mayo pong iba kong di si Manay, Elma de Lima Gaspe. Nagsasabing madyan na po kamo, iba na nindo ako, tangan igwa akong katabang kung ano ang dapat pag-urulay-ulayan ta dito regarding sa mga nangyayari at mangyayari pa. Ayan, before, during, and after. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Kadikit pong bari-bareta, dahil igwa kitang bareta, ayan po. Sinasabi ng Pulse Asia, Marcos daw leads Pulse Asia Presidential. Naniwala ba kayo doon? Okay, campaign rally ni Robredo sa Pasig City Hall Quadrangle. Hindi pinayagan ni Mayor Vico. Bakit kaya? Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Ang tunay na pagbabago. La VP Leni pasok sa banga sa standards ni Digong, PDP Laban Executive. Bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi ito robo. Ganon. Mga tsuper na di makakatanggap ng ayuda, pinagrereklamo ng palasyo. Mga jeep di mo napapasada, bakit kaya? Pitong presidential bets kumasa sa COMELEC Tibay a debate. Nais natin sumulong ang bansa, kumilos, tumahok at magpasya. Laban Laila. Okay, Bipili ni pasok daw sa banga sa standards ni Digong. Siya at Ay, hindi ko ito pagsasawang barita kahit aral daw pa barita ko ini. Laila de Lima. Nasa panlasa na pala ni Digong ang satuyang manok para sa presidential na siya po ang masunod sa iya. Ating ibalik Siya ang 17th president na uupo. From Bicol region, Tauragon talaga mga taga Bicol. So ipahiling tapon sa tuyang pagkauragon. Okay, sa detalye po kan kadikit na bareta. Manila, Philippines, inendorso ng isang mataas na opisyal ng ruling party PDP Laban araw ng Lunes ang presidential candidacy ran sa tuyang our very own Vice President Leni Robredo base sa kwalifikasyon na itinakda ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte para maging successor nito. ang Ano ba ito? Patibong or right? I just don't know. Laila. Naniniwala si Eastern Samar Governor Ben Evardone nagsisilbi bilang PDP Laban Vice President for the Visayas na virtually ay inendorso ni Pangulong Duterte ang presidential bid ni Robredo nang sabihin nito ng susunod na Pangulo ng bansa ay dapat na compassionate,
and decisive lawyer. na Ay wala namang ibang presidential na lawyer. ang bansa. So we must be happy but beware, be careful, beware. Ito sa For me and for millions of Filipinos, there is only one decisive and compassionate lawyer among those aspiring to be president, and she is VP Leni ayon kay Evardone sa isang kalatas. Laila. She's the only one who can hurdle President Duterte standard for his successor, dagdag na pahayag nito. Ang liwanag ng Sinabi pa ni Evardone na consistent si Robredo sa kanyang pro-poor advocacies na aniyay umabot pa sa Eastern Samar. gulong ang bansa. We will need a president who is determined and forceful in addressing these issues, but at the same time, one who has compassionate for all affected sectors, especially the poor ones. Laila. It's VP Leni who fits the bill ayon kay Evardone. Panalo ang laban. Samantala hanggang sa gayon ay wala pa ring ini-endorso na presidential candidate sina Pangulong Duterte at PDP Laban faction sa pamumuno ni Energy Secretary Alfonso Cosi. Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Okay, campaign rally ni Robredo sa Pasig City Hall, quadrangle, hindi pinayagan ni Mayor Vico Soto. At anyway, Manila, Philippines, hindi matutuloy ang campaign rally sa isa sa gawa sana para kay Vice President Leni Robredo sa Pasig City Hall quadrangle ngayong buwan matapos na hindi ito paintulutan ng city government. ating iban. Mismong si Pasig City Mayor Vico Soto ang nagsabi na hindi totoong magdaraos si Robredo ng campaign rally sa City Hall quadrangle dahil hindi aniya bukas ang anumang premises ng City Hall sa anumang political rally. Ayos na sitwasyon. Ang paglilinaw ay ginawa ni Soto sa kanyang Twitter account kahapon bilang tugon sa isa sa mga campaign posters Siya ng payanig sa Pasig ni Robredo na nag-viral noon pang nakaraang linggo. Sa naturang campaign poster, nakasaad na idaraos ang payanig sa Pasig ni Robredo, ganap na alas 5 ng hapon sa Marso 20, 22 sa Pasig City Hall. de Lima. Ayon kay Soto, kahit siya pa mismo ang mag-apply ng permit para sa rally sa naturang lugar, ay hindi siya pagbibigyan ng City Hall. At lumaban. Bakit naman? What is the service of that City Hall? Ayos na Nabatid na pinagsabihan na rin naman ng city government ang mga nag-a-apply ng permit na subukan na lamang na mag-rally sa mga plaza o open streets na mas malaki at bukas pa sa lahat ng kandidato. Kahit mayor ang mag-apply, di pagbibigyan ng permit, ani Soto. ating ipanalo ang laban ng O what is the use of that quadrangle? Laila. Laila. Mga tsuper na makakatanggap ng ayuda, di makakatanggap ng ayuda rather, pinagrereklamo ng palasyo. Manila, Philippines, mismong Malacanang na ang humihikayat sa mga tsuper na hindi makakatanggap ng ayuda nang magreklamo at tumawag sa Presidential Hotline 88888. Ang hustisya. Ayon kay Acting Presidential Spokesperson Martin Andanar, maaari ring tumawag ang mga tsuper sa kanyang tanggapan o sa Department of Transportation. Now, if there are any concerns of drivers having not been able to receive the ayuda, they can always contact the Department of Transportation or my office or the Presidential Hotline 88888 ani Andanar. Tunay na pagbabago. Nauna rito, sinabi ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board, LTFRB, na magsisimula silang mamigay ng fuel subsidy sa nasa 377,000 drivers at operators ng mga public utility vehicles sa Martes. Laila. Ayon sa Department of Budget and Management, sa ilalim ng fuel subsidy, 6,500 ang matatanggap ng mga apektadong jeepney drivers, mga kumpirmadong drivers ng UB, express, minibuses, buses, shuttle service,
taxis, tricycles, at iba pang full-time rider hailing katulad ng Transport Network Vehicle Service ng TNVS at motorcycle taxis at delivery service ng buong bansa. Noon ang nauna nang kinumpirma ng DBM na 5 million ang kabuuang tulong sa ilalim sa mga tsuper, kung saan ang kalahati o 2.5 billion ay ilalabas ngayong Marso at 2.5 billion sa Abril. Wala nang kikitain sa 12 pesos na taas sa diesel. Yan ang sabi ng Manila, Philippines. Asahan nang mababawasan ang bilang ng mga PUJs na bibiyahe sa iba't ibang ruta sa buong bansa sa susunod na linggo dahil naghahanap na nila ngayon ang mga tsuper ng mga alternatibong pamamaraan upang makatulong sa pagtitibid ng pera at krudo. Ayon kay ADAT-DOTAC Chair Attorney Vigor Mendoza II, posibleng makita ang pagbaba ng bilang ng mga PUJs unit sa iba't ibang ruta sa buong bansa sa Martes o Miyerkules. Ngayon, may ilang grupo na ang nagbabalak na tumigil muna sa pamamasada. Paglilinaw naman ni Mendoza, ito'y hindi pagpuprotesta kundi ayaw na lamang aniya ng mga drivers na bumiyahe kung hindi rin naman sila kikita. Okay, 7 presidential bets. Kumasa sa Comelec debate. Manila, Philippines, 10 kandidato para sa presidential election sa Mayo 9 ang kumasa sa debate na inisponsora ng Commission on Elections, Comelec, sa darating na Sabado ayon sa tagapagsalita nito na si James Jimenez. Sa kanilang Twitter post, tanging sina Ernesto Abella, Yodi de Guzman, Isko Moreno, Norberto Gonzales, Panfilo Lacson at Manny Pacquiao lamang ang nagkumpirma ng kanilang partisipasyon sa debate. O nasaan ang ating kandidato? Naglabas naman ng pahayag si Attorney Barry Gutierrez, tagapagsalita ni Vice President Leni Robredo, nalalahok din ang kandidato sa naturang debate. Okay. Tahas ang tumanggi o kaya naman ay hindi pa nagsusumite ng kanilang written commitment ang iba pang kandidato na kinabibilangan ni President Ferdinand Marcos Jr., Faisal Magundato at Jose Montemayor Jr. Nakadakda ang unang presidential debate sa Marso 19 at ang ikalawa ay sa April 3 sa Marso 20 isasagawa ang vice presidential debate. Unang tiniyak ng Comelec na ang mga paksang tatalakayin sa debate ay sumisentro sa mga isyu na pinakamahalaga sa bansa at hindi sa personalidad. Ang mga tanong ay kinalap buhat sa iba't ibang sektor. Una nang binabala ng Comelec na hindi na bibigyan ng slot sa kanilang irarally platform ang mga kandidato na tatangging lumahok sa organisahin nilang mga debate. Okay, ang action as in informasyon atod po sa Indocan principal sponsor no other than Board, Senator Laila de Lima, Kagawad Melnandade Robles Morallo, Butsukoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff G. Poitino, and of course ni Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquilera sa Rason by Moran. Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bondal, Lazarus Bar and Water Refilling, owned and managed by Mrs. Celeste Polton, and of course ang Saranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Marvin Motor Parts and Services, Mr. and Mrs. Marvin Tesgunowon Rason, and of course ni Engineer Steve Edith C. Andales, and of course kan Masusu Spring Resort. Kung kayo po magpapataw-pataw at gusto niyo magbanding-banding this summer, dahil sanay po tayo pag summer na pupuntahan sa mga beach resort, and of course sa mga resort, digdi na lang po kamo sa Masusu Spring Resort dahil ang swimming pool dyan ay safe po kayo. Malinig po yan dahil it is a free-flowing water po dyan sa Masusu Spring Resort. Owned and managed by the Robles family.
Dahil na ka magpararayo, dahil na ka magparapataw-pataw sa dagat, at baka mapabayaan pa sa indong makaakian na kay Banindo. So, stay safe sa Masuso Spring Resort. Pero po, I'm reminding you that you have to bring your own, dalhin po ninyo ang sa endo vaccination card because hindi po sila nagpapapasok if you are not vaccinated, so you have to show your vaccination card. Hello to James Wally Osas, Vincent Peter Efe, Muhammad Admanan, and Muhammad El Sobi, and of course, Ahmed El Novay, Taimur Khan, Samir Sid, and of course, to my very own Kinolos Yosuero, and of course, to Osman Khan, and hello to my loves, mga my loves, they are all my loves. Kim Lauren. Kim Lauren, I'm waiting for you. At pag-asa laban Layla Dilima ating ipanalo ang laban ng Okay, talagang ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Umpisan natin sa tuyang aspirants for presidential si Leni Robredo. Well, if we don't have Leni Robredo, paano pa tayo? This is the second time na isang Pilipino po ay isang Bicolana ang aspiring for president. At sigurado siya ang opong 17th sa president. Ibalik ang hustisya at ang human rights through ibalik natin sa pagkasenadora si Senator Laila de Lima. Nang maasahan natin ipanalo ang pag-asa ng ating buong bansa ng ating mga kapwa Pilipino. Panag ng bukas tayo na't lumaban ang hustisya. Lalaban tayo at ipaglaban si Senator Laila de Lima, ibalik sa Senado. Tanganin magkaroon tayo ng panibago, mabuhay liwat. Maibalik ang human rights and of course ang hustisya. Without hustisya, without justice, what more? Ano nga asahan natin? Mabuti silang mga mayayaman, silang mga poderoso, silang mga nasa administrasyon. They have all the rights, they have all the justice. But to those who are from the laylayan, we are so sorry. Hindi natin kayang ipaglaban ang ating sarili. Dahil kung si Senator Laila de Lima, isa ng senador, kung inusgahan ng todo ni Yorakan, inapakan, sinira, inalis yung honorable niya. Kaya balik natin sa pagkasenado, sa Senado, si Senator Laila de Lima. Andyan pala si Engineer, our Chief Engineer Inla Abilindon Toralio. Usap tayo mamaya. Panibagong. Sana nga mission na kumpisat yan. I just don't know. Okay, hinanyugon natin ining hinaing sa satuya, ining hinaing na gustong ipatod sa tuya kan sa tuyang pamusong komedyante si Lolo General. Sa katauhan po ni Jaime Fabregas po talagang 101% talagang he is endorsing our very own for President Leni Robredo. Ako po si Jaime Fabregas. May iapot po ako sa Indo. Tano daw, ta sa bilog na istorya ang Pilipinas. Mayo pa, ni sarong Bicolano ang naging presidente. 5 na ang naging presidenteng gikan sa Central Luzon. Puon ki Ramon Magsaysay na taga Zambales. Ang mag-amang Diosdado makapaghala sin Gloria Macapagal Arroyo na halik man sa Pampanga. Ang mag-inang Cory asin Noynoy Aquino na haling Tarlac. Ang Ilocos Region na igwang mas dikit na numero ning mga butante kumpara sa Bicol. Nagibong magpagana nin tulong presidente. Si Elpidio Quirino, asin ang diktador na si Ferdinand Marcos na nagtukaw sa pwesto sa laog nin 21 taon. Dangan si Fidel Ramos, na tubong Pangasinan. Sa Katagalogan man, yaon si Manuel L. Quezon, nagigat sa Tayabas. Asin si Joseph Erap Estrada, na taga NCR. Igwaman naging presidenteng hali sa Visayas, si Manuel Rojas, dangan si Carlos Garcia. Asinan Mindanao, nagkaigwana sa persona mismo ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang Bicol, ang panlima sa may pinakadakol na butante sa Pilipinas. Kitaman, ang pan-apat sa pinakadakulang grupong etniko. Bakong oras na
para mag-ilihir kita nin presidente na Bicolano. Ipagmati niya to sa enterong Pilipinas. Antibay, kusog, asin pusong Bicolano. Ipabisto ta sa kapwa Pilipino ang matanos na lider. Asing ipahiling ta sa enterong kinakban ang kakayahan asin sarid kan sa tuyang lahi. Naku, mauragon kita. Saka ang kandidato ta, ang pinakakwalipikado sa gabos ka mga nagdadalagan mo niyan. Ang pakiulay ni Lolo General sa ito gabos na mag-agda pa kita ning da imababa sa 5 pang botante na makisumaro sa satuyang katuyuan. Sa tuyang mga kahimanwa, uya na ang sunod na presidente kang Pilipinas. Deita na po palampason ang pagkakataon na ini. Ang kapangganahan ta sa Mayo, kapangganahan kan lambang Bicolano, asin Pilipino. Linalauman ko po kamo. Talaga pong linalauman tayo kan sa tuyang pambato para sa presidente. Mayo pong iba. Kung diyan sa tuyang si VP Lene. Kung naging VP siya, natural, she is the next President of the Republic of the Philippines. Kaya pagtabang-tabangan ta na po, sabi ko nga ni dai kita magpabaya. Sabi ni Lolo General, we have to invite. Each and every one of us should invite 5 more voters to vote o to sumuporta para sa satuyang si BP Leni Robredo. Dipisil po yan. Dipisil po maghanap ng mga those qualified. And of all those presidentials, si Leni Robredo po ang pinaka-qualified na dapat umupo sa susunod na administration. O magkasaro po kita, ang pagtauragon kan Bicolanap, ang itayo natin. So, magpadagos po kita. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Okay, mag-ano muna kita, commercial muna para tuloy-tuloy sa tuyang programa. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Irigas City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababaihan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglilingkuran ng mga irigen, magsisilbing magandang ihemplo. Lagi kayong una sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. A first on radio, DZKI Iriga welcomes CNN Philippines to bring you the latest news you can use, news you can trust. Listen to Newsnight, weekdays, 6 p.m., We now go above and beyond the headlines. followed by Med Talk Health Talk. We'll talk about how to keep ourselves healthy during the pandemic. Politics as usual. In this country, not everything really goes according to plan, and politics is, as usual, Up close and more. Catch CNN Philippines Hour on DZKI Iriga. Weekdays, 6 to 7 p.m.
Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo ang Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika, asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang tamang oras po, alas 5:35 na po, ngunya na pagkahapon. Padagos po kita sa programang Bareta, Aksyon, asin Impormasyon. Lumaban, ibalik ang hustisya. Hello to Lori Cornelio Ilas of Salinas, Cavite. Tumindig And of course, to all those who are watching via live streaming. siya. Hello also to our very own Monica Perique of Limassol, Cyprus. And of course, kay Melanie and Lenlen Mendoza. Ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Hello also to Marilyn Alvar Orbon. And of course, to all the batch 6569 through Menard Malate and Ihidyo Balang. Lagi tayong pinagsasabi nga nita kung bakit, kung ano talaga ang nangyari kay Senator Laila de Lima. Because iyon po, kung bakit siya ipinakulong ni Duterte. Kasi po, nabuking po siya. Ang pinag-umpisan po siya is during that time na si Senator Laila de Lima ay inimbestigahan po yung nangyayari, what is really about the EJK. Ayun po, nung napatunayan po niya, ayun talagang na personal na po ang satuyang presidente. So, ipinakulong, gusto patahimikin, pero hindi nila kayang hindi nila kayang patahimikin o hindi nila kayang ano't ano man ang pinaplano nila na ipakulong nila, pero hindi nila kayang patahimikin. Because si Senator Laila de Lima is really ipaglalaban niya when it comes to human rights. Kasi dapat ipagtanggol tayong mga naaapi, tayong mga minamahal niya. If we don't have human rights, na lagi sasabi ni Duterte, paulit-ulit ko yan everyday from Monday to Friday po. Kasi we don't have the human rights. At kawawang-kawawa po yung mga kawawa, yung mga naghihirap na mga nasa laylayan. Without human rights, without justice in our bansang Pilipinas, wala tayong pag-asa ko. So,
Ibalik natin sa Senado si Senator Leila de Lima. Suportahan natin ang ating presidential bid na walang pinaka-the best and walang pinaka-most qualified to be the next President of the Republic of the Philippines, kundi wala pong iba, kundi ang ating very own VP Leni Robredo. Ang hustisya. Diba, Lori Cornelio, bahala ka na dyan sa lugar mo, Lori. Ilaban mo dyan si Senator Leila de Lima. Dyan sa mga relatives mo dyan, sa mga connections mo, dahil talagang ang pinaka-the best po ngayon. Lori, bahala ka na dyan. Tulungan mo kami. Being a Filipino, being a Bicolana, propyong Bicolana, yung mga Bicol dyan, kampanyahin mo. And invite them to watch the program. Bareta Aksyon as in Impormasyon. Dahil mahal tayo ni Senator Leila, yung mga naaapi. Yan po kasi ang advocacy ng Hada de Lima, ayaw nila may naaapi. So, ibalik natin si Senadora Leila de Lima sa Senado so that ipagtatanggol niya tayo. Tayong mga inaapi na walang kalaban-laban. Ta Senadora na nga siya, ilan ang senatorial candidate? Si Senator Trillanes kung banatan niya. Gusto pa niya ipakulong noon. Pero hindi mangyayari yan. Because they are just telling the truth. Ipinagtatanggol lang nila ang mga api. Ipinagtatanggol itong mga mahihirap na aping-api na. Hindi lang sarili ni Senator Leila de Lima ang gusto niyang ipaglaban. Hindi lang ang kanyang paglaya, kundi ang kanyang ipinaglalaban niya ng gusto, ang paglaya ng ating bansa. Yun ang number one advocacy, adhikain ng ating very own Senator Leila de Lima. Ipaglaban ang paglaya ng ating bansa. Ating ibalik ang hustisya. Paglaya mula sa karahasan ng mga patayan. Na hanggang ngayon na hindi pa tayo kasagsagan sa campaign period. Pero ilan ang naipaligpit. Makalaya tayo sa karahasan at patayan. And of course, paglaya mula sa katiwalian na lalong nagpapahirap sa atin, sa taong bayan. So, ibalik natin si Senator Leila de Lima sa Senado and support. Ipakita natin mga Bicolanong talagang uragon kita pagdating sa labanan. Hindi tayo basta pagagapi. Ipaglaban ang ating presidential aspiring for presidential na. The most qualified candidate for president, no other than ang satuyang our very own, na uragon man, na nahiling na ninyo si Agom niya. Si Senator Leni, kayang kumabayo sa motorsiklo, kayang maglakad ng nakapaa. Ganun po. If you really want to serve the community, you must learn how to go down. Bumaba ka po. Ipakita mo how you really love your community. Yung mga namamanwaan. Ganun po. You will not stay sa pedestal. You have to go down. If you really want to serve the community, bumaba ka po. Yan ang tunay na pagmamahal. Idudusay mo ang iyong sarili sa pagsisilbi sa taong bayan. Because once you are a public servant, you are not helping your own pocket. You are not serving only for one person, but the whole republic. Dahil yun ang gusto mo. Pagtitiis ka sa hirap at pagod, sa saya at ginhawa, ganun, lahat po yan, nandiyan. Diba, Marilyn Alvar Orbon? Sitwasyon, maulad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Yan po, wag natin uunahin ang ibang bansa. Like what I've always said, we have to patronize our own. We have to patronize. Even when it comes to mga products, sa mga produkto, mahilig tayo sa mga imported goods. For in fact, ang ibang nasyon po, especially the Europe, they never support the goods, they never support anything by other countries. They are really love your own. Love your own. We have to support our very own. Kaya kitang mga Bicolano, ipahiling tang pagkauragon, andyan po, si VP Leni Robredo, ang susunod na presidente kan bansang Pilipinas. Leila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. So, ito pong dispatch na ito, this was released yesterday. Yung release nga last 12, hindi ko po na-discuss na yun. Pero one of these days, didiscussin ko po yun.
Senator Laila de Lima grateful for overwhelming support in campaign rallies amid her continued unjust detention. Support for re-electionist Senator Laila de Lima. During campaign sorties, remain overwhelming her spokesperson and other of her legal counsels, Attorney Dino De Leon, ayan, shared what is really happening when it comes to mga campaign. Wherever they are, wherever, kung saan man sila nakakarating, it is really Attorney Dino De Leon who explained what is really happening to our very own Senator Laila de Lima. In an online interview organized by Ateneo Batch 1980, during the series, ating kilalanin ang mga senatoriables, sabi ni De Leon. Many of our countrymen continue to vouch for De Lima's integrity and believe in her innocence amid efforts by the present administration to besmirch her reputation. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. So, despite the fact na ipinakulong nila si Senator Laila de Lima, sinubukan nilang patahimikin. Ang resepsyon na nakukuha namin sa ground ay napaka-positibo. At naniniwala kami, ang mga tao na imbento, naniniwala kami na ang mga tao na imbento ang kaso laban sa kanya. Yan ang pinapaliwanag ni Attorney De Leon ang sa iyang spokesperson ni Dino De Leon. Because he's only the one na pwedeng iparating sa mga campaign sa iba't ibang probinsya na pinupuntahan kang Team Lenny Kiko. Ando doon po. They are the one campaigning for Senator Laila de Lima because as all we know, ang iba nga nagsasabi na nakalabas na daw sa detention house niya. No, he is still under her detention house. So it is Attorney Dino De Leon who is going to all those probinsya kung saan nagkakampanya ang Lenny Kiko team. So, kasi malinaw naman na inosente siya. Just imagine nga ilang kaso na ba niyang na-dismiss na. And how many judges nag-inhibit? 7 na judges na po ang nag-inhibit. They don't want to hold. Ayaw nila humawak sa kaso ni Senator Laila de Lima. Because they have no complete evidence. Malina po ang ebidensya. There is no substance of all those cases filed against Senator Laila de Lima. Kasi malinaw na inosente talaga siya. Inosente siya, hindi naman maglalabas ng opinion ang United Nations Working Group on Arbitrary Detention about her case. Kung hindi gawa-gawa lang ang kaso laban sa kanya. Lahat ng kaso isinampa sa kanya, lahat yun gawa-gawa lang. Sino na yung nang makasabwat doon? Sinong kasabwat? Yung isang babae na hindi nag-astang babae. Hindi man lang niya pinagmalasakitan ang pagkababae ni Senator Laila de Lima, ang pagiging isang ina, ang pagiging isang lola. Nasaan siya ngayon? Ayan, naka-wheelchair. Ang kasalanan mo kasi, kapag ikaw gumawa ng kasalanan sa kapwa mo, it is a big karma on your part. Kung hindi man sa'yo, may mga anak ka, may mga apo ka. Kaya always, huwag kang maninira. Huwag mong yuyurakan ang kapwa mo, lalo kapwa mo babae. Dahil isang ina yan na may mga anak, isang lola na may mga apo, isang ina na may asawa rin. Although it is not. Because Senator Laila de Lima ay so many years nang separated, legally separated po sila. So, concluded in its opinion number 61/2018 that the detention of de Lima was arbitrary given the absence of a legal basis. Wala pong legal basis po. It has the absence of legal basis. Last year, 9 U.S. senators, siyam na senador po ng U.S., led by Senator Bob Menendez, filed U.S. Senate Resolution number 342
condemning the detention of women's rights. Senator Laila does not have the women's rights. Defenders and journalists around the world, including Senator Laila de Lima, and calling for their immediate release. Just imagine 9 senators of the US. Nag-file po sila ng resolution condemning the detention of women's rights. Defenders and journalists around the world, including Senator Laila de Lima. They are calling for their immediate release. But until now, she is still in the detention house. Just last month po, the European Parliament issued a resolution condemning, among others, Senator de Lima continued unjust. She is still in her detention house, continued unjust detention, while the Human Rights Watch and Amnesty International urged candidates for this year's national elections to commit to freeing Senator Laila de Lima. Pero hindi po pinakinggan. They don't listen to any. Ipinakulong siya na walang nang hindi pwedeng ewan ko sa kanila. U.S. Senators Marco Rubio, Patrick Leahy, Ed Markey, and Dick Durbin, for their part, renewed their call for the freedom of Senator Laila de Lima. Since Senator Laila de Lima cannot physically attend campaign rallies, Senator De Leon shared, Attorney De Leon shared that the lady senator had to vigorously experience the campaign through stories. Ang dala-dala po nila, yung imahe po ni Senator Laila de Lima na makita man lang siya. Although, yun po ay isang he visited her recently. Gusto ni Attorney De Leon makapagkwento sa kampanya who regularly attends the campaign sorties, bringing the Senator Laila de Lima standing with him. Yun yung sinasabi ko sa kanya na picture ni Senator Laila de Lima na dala-dala nila within and outside Metro Manila. Despite the limitation in campaign resources, Attorney De Leon shared that Senator Laila de Lima remains very hopeful and optimistic. Her spirit remains to be indomitable, he said. Hello to my love, Kim Lauren, who is watching right now via live streaming. Hello, my dear love, Kim Lauren of UK. Thank you very much for watching via live streaming. Of course, I have so many boyfriends who are watching by live streaming. They are all my admirers, and of course, I call them all my boyfriends. Because they are male, I call them all my boyfriends. All my admirers sa mga women, I call them my girlfriends. So again, my dear Kim Lauren, thank you very much for watching. And of course, also to Kino, my loves also, Kino Luciano. So, I have to continue. If it were another person, if you've been incarcerated the last 5 years, that wouldn't be easy. It is not so easy that you are in your detention house for almost 6 years from now. From last 2017. Just imagine. You are inside your detention house without all fabricated cases. All fabricated cases. They put into detention house with all those convicted witnesses, which, although I am not an attorney, those convicted cannot be a witness to any cases anymore because they are all convicted. But it is all the witnesses that they use because they have promised that they will be released to their detention at the Bucor. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. So, if it were another person, if you'd been incarcerated the last 5 years, that wouldn't be easy. Pero, now, all I can say is she is very happy, very determined to continue to fight. And she will fight until the end. And hopefully, she wins
the elections with the support of everyone. Kaya po, mga kababayan ko, ako po nananawagan sa inyo. Let us bring back Senator Laila de Lima to Senate. Ibalik natin po siya sa Senado because of her expertise regarding human rights, her expertise in justice. Siya ang tanging pag-asa ng bansang Pilipinas. Ibalik natin siya sa Senado, suportahan natin kasama ang ating presidential aspiring for President, VP Leni Robredo, because he is the one who is very much qualified to be the next President of the Republic of the Philippines. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at De Lima, the most prominent political prisoner. Ulitin ko po, I have to repeat. De Lima, the most prominent political prisoner under the Duterte regime. She is the most prominent political prisoner under the Duterte regime who remains detained over trumped-up drug charges. Mark her fifth year, more than fifth year, in unjust detention last February 24, 2017. She has consistently and firmly asserted her innocence in the cases filed against her. Due to lack of evidence, yun ang sinasabi ko nga. Kaya the 3 cases is already dismissed because of lack evidence. She was acquitted in one of those 3 cases on February 17, 2021. Yan po, ang buhay ni Senator Laila de Lima sa kanyang detention house. ating ipanalo ang laban ng Pilipinas. Kawawang-kawawa po our very own senator. Ng bukas tayo na lumaban, ibalik ang hustisya kung nais nating sumulong ang bansa, tumindig, kumilos, lumahok at magpasya. Okay, here is a reaction. Senator Laila is my idol. Simula pa noong siya ay Secretary of Justice, ikinakampanya ko na siya dito sa lugar namin sa mga 4-piece beneficiaries. Lailaban tayo, Senator Laila. You're my number 1 senator. Happy Women's Month, Des po ito of Nabua. Okay, thank you very much, Des of Nabua. Continue. Campaign to yung mga kaibigan mo po. Kaibigan ng kaibigan mo, kaklase ng kaklase mo, yung kabats ng kabats mo, yung mga mahal mo sa buhay. Pagtulong-tulungan po natin na maibalik si Senator Laila de Lima sa pagka-senador. Good opinion po ate, sino po sinasabi na senador na pinagbabato ng kamatis? Sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban Laila, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban Laila. Okay, those who are beneficiaries, you have to support Senator de Lima, the principal sponsor of this. Siya po ang pinaka-principal sponsor ng 4-piece na pinapakinabangan ng almost 5 million 4-piece beneficiaries. Kayo lang po, bumoto lang kayo lahat kay Senator Laila de Lima with additional of those na encourage ninyo. Na sabi nga ni Pamusong Lolo General, you have to invite each voters, invite 5 more voters to support our very own VP Leni Robredo, and isama nyo na po si Senator Laila de Lima para maibalik ang hustisya, magkaroon tayo ng human rights. Okay, ang sabi ng love ko, my love, Kim Lauren, keep it up, my dear. Okay, thank you. Thank you for the support. Thank you, Lauren, Kim Lauren. Thank you very much for the support. Again, I would like to say hello, the principal sponsor of this program. Okay, no other than Susain Schönborn of Germany, and of course, Senator Laila de Lima, Kagawad Melnanda de Robles Morallo, and of course, Botsokoy Rex Oliva, Rodolfo Jeff J. Poetino, and of course, ang Cheryl Beauty Salon owned and managed by Cheryl Tuding Castroverde Aquiler and Cheryl Castroverde Razon ba yun?
Sorry. Ang laban ng Pilipinas. And of course, kung kayo magpapataw-pataw, if you are going to beach resort or to any resort for your banding, family banding this summer, since it is already summer time, just go to Masusoy Spring Resort and your children and all of you will be safe in that Masusoy Spring Resort. It is super clean because ang swimming pool nila have the free-flowing water. Ibalik So, huwag nyo kalimutan, Masusoy Spring Resort. And of course, Sherry Beauty Salon. And of course, Saranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Gunowan. Yung the reaction sa ating hotline, the one that I mentioned na pinagbabato po ng tomato, binato po ng kamatis. Artista po sila pareho ng asawa niya. I think alam na ninyo. Senador siya, naging senador po sila dahil they are popular. tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho, maayos na sitwasyon. Okay, good PM po mga kabayan. Sa Bicol, magkausad po kita para gumana si Senator Laila de Lima. Okay, thank you po. Thank you very much po. According to the last digit, 6226. Thank you very much po sa suporta mo kay Senator Laila de Lima. Of course, it is very proud to all the Bicolanos na magkaroon tayo ng presidente at mga senador from Bicol region. Ipakita natin na talagang oragon ang mga taga Bicol. Okay, it is time for me to say bye-bye. Thank you very much po to all those who are watching via live streaming. And of course, those who are listening from the Transistor Radio. Continue watching the program Bareta Action as in Information. And of course, to all the programs of RPNDCKI, the Pioneer Radio Station here in Rinconada. Serving already the community for 53 na pong taon. Okay, ang sa tuya pong manakaibanan sa technical side. Andyan po si Sir Jameson Torian Oco. And of course, nandyan sa information si Aldrin Orlando. And of course, yan man po sa transmitter si Felix Lagrimas at si Jimmy Guanzon. And of course, nandyan pa po si Chief Engineer Abby Lindon Toralio. Good evening po, at ako po ang sendong nakaibanan, almost every day the regular host of this program, News, Action, and Information, Elma de Lima Gaspi, saying thank you, good evening, good evening pa lang, and always be safe. Pilipino, tunay na